Hello, what's up mga boss? Ngayon mga boss, titingin tayo sa labas kasi nag-snowstorm kagabi. So tingnan natin yung kaganapan sa labas kung ano na nangyari. Sobrang lakas ng hangin saka may kasamang snow. So nahirapan nga kami pumasok. Panggabi kami ngayon, so kagigising ko lang. Tignan natin yung labas mga boss. So si Idol, ayan si Idol oh. So tignan natin yung kotse ni Idol sa labas. Kung ano na nangyari sa kotse niya. So ayan lalabas na tayo. Makita natin yung Allah. So ito na yung labas namin. Grabe, sobrang lalim. So yung snow niya, yan oh. Naapakan ko oh. So kita nyo yan, yung lubog niya, hindi pa yan sagad. Tumigas. So tumigas na yung ilalim niyan. So hindi pa sagad. Lampas na sa winter boots ko. So yung kotse ni Idol, so buti naka-diop siya ngayon. So yan, bumper to bumper na yung snow. So medyo mahangin pa rin siya, pero yung snow niya, so maliliit lang yung patak. So kanina talagang umaga pag uwi namin, ang lalaki ng patak, kaya itong labas punong-puno na siya. O yan oh. So hindi na makalabas si Idol kasi yung kotse niya, ayan na, sayad na yung snow. So yung ano niya makikita nyo, bago papasok siya dito oh. Grabe yung snow. So hindi siya masyadong malamig, malakas lang yung hangin niya talaga. So ganito daw dito pag nag-snowstorm, yung hangin saka snow maghalo, so sobrang lakas. So kahapon, so dito kami dumaan, talaga salubong namin yung hangin. Ang hirap pumasok, pero nagawa namin ng paraan ng body na makapasok na maayos. So ito na, makikita nyo yung kotse ni Idol Ronnie. So yung sports car niya, tingin tayo dito sa sa may kusina, sa may gilid ng kwarto ko. Yun sa gilid ng kwarto. Ala, grabe oh. Tingnan nyo yan oh. Grabe. Ang ganda dito. So dyan yung parang may ilog. So sobrang lalim na yan dito. Grabe. Na-experience namin yung snowstorm. So ganito yung buhay namin dito sa Canada. So kailangan namin accept aming sarili. So ang ganda din naman siya tignan. Gawa ng sobrang puting-puti ng paligid. Ayan o. Grabe yung kotse ni Idol. So hindi na makadaan si Idol. Ayan o. So enjoy nyo na lang yung view ng snow. So, sobrang ganda, sobrang lalim. So yan, tingin naman tayo dito sa may kusina namin. So pagbukas mo ng pinto, ito na yung yung snow niya. Diyan na, lumibil na dyan sa may daanan ng pinto. Tapos tingin tayo dito sa labas. So, ito yung kusina namin. Yan o, ang taas na ng gabundok na yung snow. Grabe. So sobrang lakas ng patak ng snow, nakahangin, punong-puno yung labas. So kahapon wala pa to, nag-umpisa sa kagabi, alas 8 ng gabi, mga ganyan, alas 9, doon bumuhos yung snow. So tuloy-tuloy na daw to, sabi ng mga taga rito. Hirapan na naman to pagpasok kasi ang lalim na nga doon. Diyan kami dadaan, so malalim na dyan sa may daanan. Pero meron naman siyang nagmi-maintain dyan, ini-scrape nila para hindi lalalim yung daanan. So dito, ito yung bike lane. So ang nangyari, hindi na siya bike lane ngayon. Yung may dumadaan dyan yung pang yung motor na pang snow. Yun yung mga dumadaan na dyan kasi punong-puno na ng snow.
Hindi na siya madaanan ng bike. So, yan na po yung sitwasyon ngayon. So, kahit na may snowstorm dito, so na-miss pa rin ako sa ganda ng snow. Gawa ng first time nga namin dito sa Canada at first time din namin ma-encounter ang ganitong sobrang lakas ng buhos ng snow. Tapos may kasabay pa na hangin. Siguro ito na yung pinaka bagyo-bagyo nila dito kung sa atin sa Pilipinas. Ulan saka hangin ang kombinasyon. So dito naman snow saka hangin ang kombinasyon. So grabe. So, so ayan na si Kabayan. Dumating na si Kabayan. Ayan o. Makikita nyo yung Kabayan o. Ayan o, si Boston Ying. So, paparating na. Pre! Dito ka na dumaan! Asa Sir Kent? Ayan na si Marinton Ying. So, natsimpuhan sa kamera. Kakauwi lang, galing trabaho. So, ganito po yung kalagayan namin dito. Ayan o. So, kakauwi lang yun ni Marinton Ying. So, Sir Kent, naiwan pa doon? So, grabe. Puting-puti yung paligid. Ito talaga yung sinabi na White Christmas, yun no? Yung Christmas tree oh, puting-puti na. So yun lang mga boss. God bless sa ating lahat. Salamat mga boss sa panunod.